Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin. Ibon at iba pa. Sa mga hindi pa po wala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na rin po kayo. At syempre, pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video natin na ina-upload every week. Every Thursday po tayo nag-upload mga kaibon. At syempre, yung FB page po pala natin, huwag kalimutang i-follow, like, and share din po mga kaibon kasi doon po tayo nagbibigay ng update. Syempre, kung may parapol tayo, may pamimigay tayong ibon, inakay at itlog na fertile, dun po tayo namimigay sa FB page natin mga kaibon, at kung anong available dito pinamimigay po natin dun mga kaibon. Okay? At syempre po sa mga Shopee supporter natin, maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik sa produkto po natin. At sa mga hindi pa po nakasubok, try nyo po yung produkto natin mga kaibon. Okay? Ngayong week na to mga kaibon, napakaganda ng topic natin kasi ang pamagat ng topic natin is maliit na ibunan versus malaking ibunan. Ibig sabihin po nun yung malilit na breeder lang versus sa malalaking breeder. Tingnan natin, i-versus natin yan kung ano yung advantage at disadvantage nila mga kaibon. Okay, napakagandang topic nito mga kaibon. Kaya dyan lang kayo, at syempre bago natin ipag-usapan yung topic natin, isi-shoutout muna natin yung mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay, ngayon syempre mga kaibon, bago natin pag-usapan yung napakagandang topic natin, isi-shoutout muna natin yung mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Unang-una sa lahat, syempre PPSM Birds Incorporated, kay kaibon Sir Dicky Lennon, Ariel de las Armas, kay Aldrin Martinez, Dan Catian, Rolly Villegas, Ann-Pauline Avery, Babaero Line ng Nueva Ecija, Silverio Magbanua, Ailes Romento ng Pampanga, Angelo Villena ng Cabanatuan, Emil Brian Rivera, Jobelt ka sa JTV, suporta din po yan mga kaibon, kay Redine Bautista, Azalea Hart, Mini Avery, at kay kaibon Chris Bunda. Shoutout din po kay kaibon Elmer Sinedosa ng Binawan ng Rizal, Dili Rona Mini Avery ng Makati, Regs and Zach Mini Avery ng Pangasinan, Giselle Kairlang Avery ng Tarlac, Frank Aguilar ng Binawan ng Rizal din po yan, Babaero Line, Jojo Go, mga kaibon ng Muntinlupa City, Black Mon Jeff Ducat ng Makabebe at Masantol, Eric Magbanwa ng Tanay Rizal, Junjun Natada, ALZR Mini Avery ng Indang Cavite, Peter Salonga ng Masantol Pampanga, Kenzo and Kenji Ibunan ng Porac Pampanga, Jaydeth Ibunan ng Taguig Guadalupe, at kay kaibon RMZ Bell from Pangasinan. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay, ngayon syempre mga kaibon, i-discuss na natin yung napakagandang topic natin. Syempre ito yung advantage at disadvantage syempre ng malaking breeder versus yung sa saktuhang breeder lang mga kaibon. Pag sinabi nating saktuhan na breeder lang, siguro naglalaro lang yung pairing niya o pairing cage o pairs niya sa mga, lagay natin 1 to 10. Mga medium size siguro mga nasa 25 to 50, mga ganun siguro yung mga pairing nila mga kaibon. Kasi may advantage at disadvantage po yan mga kaibon versus sa mga malaking aviary na talaga. Okay mga kaibon, syempre unang-una sa lahat, ang number 1 po yun dyan na advantage at disadvantage mga kaibon. Syempre pag maliit lang yung ibon na natin o unti lang yung pair natin, less patoka. Siyempre hindi naman kakain ng marami yan yung ibon, hindi naman sako-sako yung mauubos natin weekly or monthly kasi konti lang naman yung ibon natin. Less yung gagastusin natin sa vitamins kasi nagba-vitamins din tayo. Less yung sa mga cattle bone at kung ano man pa yung dinadagdag natin mga kaibon sa pagbibreed natin, tulad ng nagbibigay rin tayo ng mga malunggay. Syempre less malunggay rin din yung ibibigay natin versus sa malaking aviary. Kasi pag malaking aviary, syempre ang inuubos siguro minsan may
May kakilala tayo, ang inuubos ng patoka niya sa isang linggo, mga 2 sako. Grabe. Sobrang dami na nun mga kaibon. Pero may advantage din yun. Okay? Pangalawa po sa listahan natin is less yung space. Siyempre, pag maliit lang yung aviary mo, maliit lang yung onti lang yung pairing mo o parisan mo, siyempre less lang yung space na kailangan mo. Kahit onting space lang sa bahay nyo, sa labas ng bahay nyo, o mayroong onting garden ka dyan, pwede. Kasi onti lang yung pair mo o yung mga ibon na inalagaan mo versus sa malalaki talaga. Kasi pag malalaki mga kaibon, tulad nga sa mga nakilala natin, naging kaibigan natin, grabe, halos ilang square meters yung ibunan nila. Sobrang laki ng ibunan nila, kaya kailangan talaga yung space sa mga ganong klaseng aviary na sobrang laki na talaga mga kaibon. Okay? Pangatlo sa listahan natin is siyempre mas tutok yung onti lang, kasi onti lang yung aalagaan mo. Pare, may 5-10, kahit lagay natin 25 to 30, matututukan mo pa rin mga kaibon, kasi yun lang inaalagaan mo versus sa sobrang laki. Kasi pag sobrang laki na, syempre mga 35 above na o 50 na pair ang meron ka, kailangan mo na yan ng katulong mga kaibon, o kailangan mo na ng nagtutulong sa'yo o tumutulong sa'yo syempre sa pagpalit ng tubig. Syempre every afternoon pag mainit na yung tubig, hindi na nila iinom yan, di ba? Papalitan yan mga kaibon. Paglilinis ng mga patokaan kaya pagka malaki yung aviary mo, kailangan mo rin talaga ng tumutulong sa'yo para syempre mapadali yung mga gawain sa aviary mga kaibon. Tagalinis mo, di ba? Kasi araw-araw kung gagawin mo rin mga kaibon, syempre mapapagod ka rin pag sobrang laki ng aviary mo. May kilala tayo, ang aviary niya 7. grabing grabing mga tagatulong nun sa kanya. Kumbaga yung mga helper niya, marami yun, kasi nga every aviary siguro may 1 o 2 gumagawa doon, kasi minsan hindi talaga kakayanin. At yung matututukan mo talaga minsan mahirap, kasi pag nangitlog na, syempre isusulat mo yan, kung ano yung pairing na yun, kung kailan nag first egg yung parisan na yun, ilan yung fertile, ilan yung inakay. Kung sobrang marami na mga kaibon, syempre hindi mo na rin matututukan yun masyado. Okay? Number 4, syempre pag maliit lang na aviary ka, ito yung disadvantage lang din sa'yo. Syempre onti yung production mo, kasi ang pairing mo onti lang. Pero pag malaking aviary ka na mga kaibon, syempre yung production mo, ibig sabihin mass production, sobrang dami yung production mo dun mga kaibon. Kasi nga ilan ng pairs mo, kuwari lagay lang natin 100 yung pares mo. Grabe, 100, sobrang dami nun. Ang iba alam ko sobra pa dun eh. Mag-anak lang yun, yung 100 na yun, tig-2. Ilan na yun mga kaibon? 200 inakay na yun. Isipin mo yung 200 na inakay, saan mo ilalagay yun kung maliit yung space mo mga kaibon? Pero ito yung advantage din, kasi pagka may mga buying o syempre may mga malalaking buyer din, syempre minsan pipiliin nila yung sa marami silang option, sa marami silang makukuha. Pero depende pa rin yan mga kaibon, kasi may kilala tayo na pumunta pa nga dito sa Pilipinas, ayaw nila ng malalaki, gusto nila yung saktuhan lang, yung mga tag 30 pairs lang, mga ganun lang, kasi alam nila natututukan, alam nila na alagang-alaga. Yun yung depende pa rin sa mga tao na gustong pumunta mga kaibon. Okay? Pang 5 natin, syempre pag maliit yung aviary mo versus sa malaki, less kaibigan,
Tapos more kaibigan pag malaki. Hindi, joke lang mga kaibon. Hindi po yan yung panglima natin mga kaibon. Biro lang po yun mga kaibon ha. Hindi po ibig sabihin na less yung maliit yung aviary mo, konti rin kaibigan mo. Tulad natin, hindi naman malaki aviary natin, pero marami naman tayong kaibigan mga kaibon. Okay? Joke time lang yun mga kaibon. Syempre ang panglima at ang huli sa lahat mga kaibon, pag onti o maliit lang yung aviary mo, syempre less gastos mga kaibon. Less gastos, pero pagka sobrang laki ng aviary mo, more gastos naman siya mga kaibon. Okay, yun po yung pang final natin. Pero syempre yung advantage naman talaga din ng malaking aviary is maraming option. Kung baga marami kang materyales na pwedeng ma-harvest versus sa saktuhan lang. Sa saktuhan lang may mga materyales ka naman na pwedeng ma-harvest, pero kaso minsan materyales mo na ma-out mo pa. Yung alam nyo yun, yung feeling na yun, versus sa malalaking aviary talaga na yung materyales naiipon nila, at kung ayaw nila yung mga iba at ayaw nilang gawing materyales, sina-out nila mga kaibon. Ganun lang din po yung advantage din talaga ng malaking aviary, kasi nga makakaseleksyon ka talaga ng maganda-ganda. Okay? Pag may mga gusto kayong pag-usapan mga kaibon, comment down below lang. I-try natin i-discuss po yan, kasi may mga naka-line up din tayo at napaka-busy natin mga kaibon. Sobrang busy natin, kaya naghingi tayong dispensa sa inyo mga kaibon. Okay? Sana po nag-enjoy kayo sa munting topic natin ngayon mga kaibon. See you next time po. Ibon iba pa. Maraming salamat.